Hello guys, so for today, magluluto tayo ng chicken creamy mushroom at panoorin mo to hanggang uli because I know magugustuhan mo to and save it to your favorites. So una, minarinate ko lang ang ating chicken gamit ang Knorr seasoning and lagyan ko ng ground pepper and ilagyan ko rin ng chili powder. And after that, linuto ko lang ang ating chicken into medium heat. Prepare ko na rin pala ang ating bawang at sibuyas. Yan, hati-hatiin lang natin. And isusutay ko lang ang ating bawang at sibuyas. Pagkatapos nyan, ilalagay ko na rin ang ating mushroom. Sinutay ko pala ang ating mushroom within 2 to 3 minutes para maluto. And after that, linagay ko na rin pala ang ating cream of mushroom. And after that, linagyan ko pala siya ng tubig para ma-achieve yung consistency na gusto natin.